timeline. Ang next naman natin ay yung tinatawag natin na timeline. Okay. Sa timeline, so it creates an interactive timeline. Kung ito ay gusto nyo para sa history, pwede natin tong gamitin para sa araling panlipunan, no? Pwede tayo mag-create ng uh, timeline ng date kung ano yung pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari or events. So, halimbawa, history of strawberries. Kita natin, meron dito origins and then uh, yung picture and then yung statement. Medyo complicated lang ito gawin kasi kailangan mo ng uh, maraming information. Meron ka pang ilalagay dyan na pictures. Ayan. So, kapag nagawa mo naman ito, mas uh, it, this is a very informative Informative timeline. Kasi papakita mo dito yung sequence kung paano uh, nagkaroon ang isang bagay or paano nag-arrive sa present.